Nan sana ni Tiasitas. 1, 2, 3, go! Sabay, nasabay. Champion! Orengan juga. Kali. Ready? Day, sudah siya day. Ngali ang pinapalahabugan sa malinaw. 1, go! Kisa. Pangan, dapat magtumpak mo. Sige. Guide kasagaran, isagol, og Ay, may pahit naman. brands of dishwashing. 1, 2, 3, go! Smart. Ala, di na ka doon nga. Wala na. Ano pwede? Appliances na nahas balay. 1, 2, 3, go! Wala na. Ulahin kayo si Patrick. Wala na. No chance na. Okay. Napay mo na yung rules. Unahan sa labakan na magkamuhatag. Bakit balikan mo na niya? Sige. Na kayo mag... Nine bata na Sige. Luxury brand of mga bag. 1, 2, 3, go! Bayo, tato sila Gucci. Gucci. Sige. Dessert na ihanda during Pasko. 1, 2, 3, go! Dessert na ihanda sa Pasko. Consolation. Ay, consolation na yun. Consolation. Isa mo tayo mag-consolation. Dito, ako ba? Tama na yung... Okay, ready?